Uy! At bumalik na naman tayo dito sa backyard para magluto ng mga higante, tol. Higanting laman loob yan, tol. Oo, kasi dati ginawa natin yung giant barbecue na laman loob. Ngayon naman, mga giant pero deep fried version naman. Papagawin natin mga crispy. Yun. Mahilig tayo sa mga ganyan, tol. Oo, at marami nang umaatikabong aksyon na nangyari kanina, tol. Itong mga laman loob na to, ay pinakuluan natin. Well, nilinis muna natin na maigi. Ginamitan natin ng asin, ng tawas, ng suka, lahat na ng pwedeng panlinis para lang matanggal yung ibang amoy nitong mga laman loob. Tapos nung pinakuluan natin, nilagay natin sa malaking kawali, lagyan natin ng tubig, tanglad, asin, at yung mga iba pa nating aromatics katulad ng sibuyas, ng laurel, ng paminta, at ng luya. Tapos pinakuluan natin ng 1.5 hours lang, tol, para lumambot at siguradong makagat natin na maayos. Ayun. Tapos ito na yan. Ito na, ready na ngayon yan, tol. Kompleto yan, tol. Meron yan mga isaw, bituka, Uy. guya, sikmura. Kasama na rin yung tumbong ng baboy. Iba-ibang klaseng laman loob ng baboy, tol. Naku, Laman tol. loob, baboy. Naalala ko Deep fried. yung tumbong, dinadayo pa natin sa Cebu yan. Pero ngayon, dito sa Oo. backyard, gagawa tayo ng gano'n. Bukod sa Cebu, tol, dinadayo din natin sa Tondo. Ay, oo. Yung mga tumbong na ganito. Pero ngayon, gagawin natin dito sa backyard. Ano na natin gagawin ngayon? Nagpainit na ako ng mantika dito sa kawali. Prito agad to, tol. At bukod dito sa prito, mga kabs, mamaya, medyo two ways itong gagawin natin. Yung iba deep fried na crispy lang, yung iba sisig. Crispy sisig. Yeah. So yan, hulog ko na to, ha. Hulog mo na, tol. ASMR to, tol. Okay, SMR. Puro prito na lang maririnig mo dito, ha. Oo, tol. Ito na. Yan, hintayin lang natin. Siguro mga almost 10 minutes, mga kabs. Mapapalutong na natin to. Tapos proceed lang tayo dun sa mga iba pang laman loob. Maya-maya, subukan natin yung sisig. Balikan natin. Babalikan pumutok, natin. Sige. Let's go! Pagkatapos na mahigit 10 minuto, pwede na to, tol. Kunin na natin. So ito yung bulaklak muna. So batch by batch po ang ginawa natin. Inuna natin yung bulaklak Bakit gano'n, tol? Ba't hindi sabay-sabay? para siguradong malutong muna tong bulaklak natin. Kasi malaking parte ng sisig na gagawin natin ay galing sa bulaklak. Sisig bulaklak na, tol. Oo. Sounds family. Meron na tayong binlag na gano'n. Meron na Tsarong ba? bulaklak yung ginawang sisig. Ay, oo nga. Yan, kanto style yun, tol. Oo. So imbes na mga pisngi ng baboy o mga gano'n, mga tenga, bulaklak gagawin natin. Haluan natin ng konting ganito. Ito naman yung mga bituka, sama-sama na to, pati yung tumbong. Iyo. ASMR ulit. Totoo. ASMR yan, tol. ASMR. Ito na. Babalikan natin ulit yan. Oo, balikan natin after 10 minutes. Balikan natin. Medyo tumalsik. Balik kami, mga kabs. Let's go. Habang hinihintay natin, mga kabs, maluto yung mga bitukat, iba pang laman loob, gawin na natin itong sisig. Slice lang natin itong chicharong bulaklak. Siyempre, sisig cut. So, palitin muna natin siya. Tapos, tagtad. Kaya mga kabs, ganito katagtad ang ginawa natin para sa sisig natin. Lagay lang natin sa lalagyan. At ganun lang din ang gagawin natin sa mga iba pang laman loob. Okay, bago natin sunod-sunurin ang pagtatagtad, i-check lang natin yung mga bituka kanina. Mukhang okay na to. Itabi lang din muna natin. At kung kakailanganin, i-second fry din natin mamaya. Bago natin isalang yung ibang laman loob doon sa kumukulong mantika, subukan natin pa-crispy nitong tinadtad natin si chicharong bulaklak. So lalagay lang natin sa strainer tapos ibabalik natin dito sa mantika. Siguro mga mabilisan lang. Medyo puputok lang to dahil chinap-chop natin. Try ko po. Yan mga kabs, okay na to. Balik lang natin dito. Yan o, may pagkakaiba na. Medyo malutong na. Tapos isalang na rin natin yung huling batch ng mga laman loob natin. So habang iniintay natin yung nakasalang na yan, kumuha na rin tayo dito ng isaw. Sama natin sa ating sisig. Chop-chop lang din natin na maliliit at ihalo lang din natin doon sa planggana. Mahigit 10 minutes din yung lumipas. Ready na to. Okay na lahat ng mga laman loob natin. So i-second fry lang natin yung iba para siguradong malutong. At habang ginagawa natin yan, gawin na rin natin yung sisig na laman loob. Meron akong atay ng manok, hiniwa-hiwa ko na rin dito, tad-tad, tapos ihalo na rin natin dito. Tapos meron din naman akong atay na manok na binabad ko rin sa suka. Lagyan lang natin siya ng konti, konting-konti lang naman. Ayan, okay na yan. Tapos as usual, kung paano ginagawa ang sisig, lagyan din natin ng sibuyas. Tapos paminta, lagyan natin ng toyo, pampakulay at lasa. Lagyan din natin ng chicken powder. Tapos sili at syempre kalamansi.
Yan, halo-halo lang at tamang adjust lang dun sa mga pansangkap katulad ng toyo. Kung nakukulangan kayo sa lasa, nasa sa inyo yun, preference nyo yun. At habang ginagawa natin to, okay na rin yung sinecond fry natin doon. Tapos ito magpapainit na lang ako ng sizzling plate para naman sizzling yung sisig natin, tol. Yun na lang ang gagawin ko, tas mangan na tayo. Uy, yun na. Yung pinakahihintay ko, tol. Manyaman mangan mga kabs. Ay, oo naman. Kain na tayo. Tara na, tol. Tara. Let's go! Let's go! High six! High six! Manganta na mga kabs! Kainan na, mga kabs! Welcome back dito sa backyard para sa isang giant laman loob na pinirito at saka sisig na laman loob. Oo, tol. Ang dami nito. Ang bilis lang, di ba? Oo. Ang bilis lang ng mga pangyayari, mga kabs. Nagpakulo ka lang, nagprito ka lang, tapos nagsisig ka lang. Ito na siya. Kuha na tayo dito. Oo, tol. Ito isaw. Isa sa mga naiprito natin laman loob. Cheers natin. Cheers. Mamaya na natin discuss to. Crunchy. Ganyan lang siya, mga kabs. Yan yun. Straightforward. Kulo, prito. Pero linisin nyo maiki para walang amoy. Pambira talaga yung chicharong bulaklak, no? Parang kada kagat ko, nagpa-flashback yung buhay ko. Parang may kulang, no, tol? Mm. Kung kakainin mo lang siya na prito lang siya na ganito lang. Parang kailangan dito sinasawsaw eh. Wala kang baon? Walang namplik, tol, eh. Ano ba yan? Na-deliver yata lahat, eh. Sige, palitan na lang natin. Ano pa palit natin? Meron tayo ditong pink sauce, mga kabs. Ayan, oh. Yung mga suki natin na nag-order ng kutsinilyo, alam nila. Kasi matagal na to eh. Mga 2021 pa tong pink sauce na to eh. So maglalagay lang tayo dito. Ito, okay na to. Hindi ko na muna siya-equal, pero siya-equal nyo pag gagamitin nyo. Teka, Ano naman, sarap, oh. Sabi mo, i-sequel nila pag gagamitin nila. Magkakaroon ba sila ng ganyan? Ay, oo nga, no? Bakit mo sinabi yun? Hindi, sa Namprick yun. Hindi ko sabihin sa Namprick. Nasanay kasi ako sa Namprick. Akala ko, may i-announce ko eh. Wala. Wala namang ganyan. Wala, Sa dito yung kontinilyo. Okay. Pero dito, kung katulad ng Namprick, wala pa. Pero malay mo naman. Tingnan natin. Kung gusto ng mga kabs, sige. Tingnan natin. Yun, di ba? Yun yung tama. Yun yung nawawala kanina, tol. Kasi kanina, kinakagat lang natin eh. Mm. Ano pa dito meron? Ito po, may ganitong klase bituka pa mga kabs. Oh. Cute, no? Mukhang okay, oh. Uy! Oh. Grabe yun. Parang gusto ko rin Tapos yan, ah. ganun, no? Busan natin ng pink sauce. Gusto ko rin ito, tol. Kuha ko, tol. Pero ba dito na ako kakagat? Sige. Alam mo, tol, sa sobrang excited natin dito, hindi tayo nakapag-rule number 2. Oo nga, no? Pwede ba natin isingit dito? Sige, rule Singit number natin. Huwag natin kalimutan, ba? ha? Rule number 2, tol! Pag-backyard nga pala, mga una to. Cheers, Cheers. mga Mother Rule. Para makakain tayo ulit ng marami. At least may kukontrahin na siya sa loob. Oo, tol. Nagkita na sila. Ayun na. Grabe lutong ito, tol. Parang singaling. Parang ganun, tol. Ang tindi. Parang ang singaling. Tama. Ito naman, tol. Ito. Yung laman loob na sisig. Yung pagkakatimpla, yung normal na kapampangang sisig. Ang difference lang, laman loob ang ginamit. Dito natin ilagay. Sa kanin, siyempre. Tapos lagyan natin ng toyo mansi. Matik na magka-partner yan. Ito pa isang partner nila. Naku. Tapos tabunan lang natin isa. Okay, tol. Toyo mansi, tol. Tsaka yan. Sige na. Excuse me. Excuse me. Okay na. Sanggal. Okay din yun. Nangingibabaw yung, sa gawa natin nangingibabaw yung kalamansi. Maasim ng kalamansi. Yun yung masarap na sisig, tol, para sa akin. Yung maasim talaga. Oh, yun naman kasi ibig sabihin nun. Baga, yun yung tama. Kailangan maasim yung sisig. Kasi yung word na sisig, maasim sa Kapampangan. Okay, tanyo. May natutunan na naman kayo. Ito. Oh, tol, sa'yo yan. Oh, Diyos ko po, tumbong.
Cebu. Ayan na. Ano to? Wala mo na sausawan, gano'n? Pwede, tol. O sige. Sige, walang sausawan. Cheers. Mmm. Mmm. Habol Ganito ka na ng tayo kanin. ano eh. Dinayo eh. Yun nga, yun sa Cebu. Pero, may kulay yun. Lalagyan pang pakulay. Ito hindi na. Kahit ulit tol, pink sauce. Sausaw ko muna. Tapos, yung binabayaran dyan eh. Ito, tol. Gawin natin. Lagyan natin ng bala. Kasi ang pagkakaalala ko, dun sa Cebu, nilalagyan ng palaman to. Eh tayo na lang, maglagay tayo ng ganito. Hindi natin nalagyan kanina eh. Kaya niya, Mayo. Grabe naman ito si Jumbo kasi, pinapasubo ka na naman eh. Ipa-challenge pa eh. Ano ba meron dyan? Ito yata. Ano yan? Ito yung sikmura. Medyo chubby siya na matigas. Normal naman yun. So may challenge yung kainin. Subukan mo. Tol, ito yung sigmura, no? Sa tingin ko, sobra to. I think it's too much. Oh, Too stomach. much. Ha? Hindi. Kakainin ko lang. Oh, sige, sige. Gat tayo. Di ba? Medyo may laban talaga siya. Yung mga normal yun. Nakailan na tayong ganyan na niluto before. Ganyan talaga siya. Sisig ulit. Gamit tayo dito ng, siyempre, mansi. Tapos lagyan natin ng dinurog na mga ganito. Oh, yan. Tapos yung partner niya ulit. Ay, naku po naman. Yan. 10 minutes na. Kala mo, ikaw lang. Ha? Gagawin mo din yan. Anong ginawa mo? Oh, sisig. Diba? Dinurog na crispy. So, ayan. Toy mansi. Toyo mansi. Sili. Sili. Lalagyan natin sili. Dito, sa kinain mo. Eh, sa'yo yan eh. Wala ko sa'yo. Hindi. Ulitin ko lang yung ginawa mo. Ito. Yan. Balik tayo dito sa Bulaklak. Tapos, try naman natin siya sa toyo mansi na may kasamang bala ng sili. Ano ba problema mo? Ito. Toyo mansi pala pwede din. Mga Cubs, comment nga kayo dyan kung kaya nyo rin kumain ng ganong karaming sili. Parang pang-apat na sili mo na yun. Hindi pag magaganitong prito-prito, masarap. Merong kick. Aba, may kanin pa to. Uy! Bigla na lang nag-appear. Okay lang, okay lang. Siyempre, okay lang. Andiyan ka na eh. Uy! Uy! Ang lupit nito. May baong pa siyang plato. Mhm. May kutsara pa nga. Siyempre. Hindi pa magkakamayam. Kami sa saging nga, ikaw nakaplato ka pa. Kompletuhin natin yan. Naku po. May lakad ka ba bukas? Oo. Walang lakad yan. Hindi na makakalakad yan. Thank you. Hindi kinabalik ka na dyan. Bahala ka dyan. Sabay din yung kapitbahay mo na yun. Eh, no? Mabait yan. Lalo pag may pagkain, no? Laging ready yan. Oo, smiling face eh. Pagpasok pa lang, nakangiti na eh. Pag may handaan nga sa bahay, nagsusoli na lang bigla ng hiniram na walis yan. Oo nga, di mo nagwawalis yun. Minsan tol, ganun din ako eh. Yun, parang ganun. Ano yun? Pag may narinig akong may handaan sa kapitbahay, Mm. bigla akong mamumusta. Uy, musta? Oh. So, siyempre, maaalala niya na, kapitbahay ko nga pala to. Uy, may handaan mami. Uy, ano ka ba? Nakakaya naman. Pero ano, ba, 5 p.m. yung party. 4:30 pa lang andun ka na. Ang galing mo talaga. Eh, siyempre, friendly ako eh. Ito kang professional gate crasher. Buti alam, walang gate yung kapitbahay namin. Hindi niya ako pwede yung gate crasher, tol, no? Professional ka, tol, kasi mas maaga ka pa dun sa mga tunay na bisita eh. Siyempre, nakakahiya naman. Kung may tao, no? Oo. Mas nakakaya nga naman mag-gate crash. Di ba, papahintay ka pa? Yan. Sana yung mga nanonood sa atin, yung mga kapitbahay, yung mga friends naman kayo. Oo. Mga close kayo. Huwag naman kayo yung... Kasi siyempre may mga kapitbahay na hindi nag-uusap. Sana kayo, mga friends din kayo. Yung kapitbahay niya ba, friends mo? Oo, kaibigan ko yun. Kami, yung kapitbahay namin dito, ayun sila Manong. Oo. Ay, may alaga ng mga manok dyan. Oo. Tapos nandito tayo, kasama natin yung mga manok. Kaya yung mga manok na yan, tol, pagka nandito tayo sa backyard, kaibigan din natin yung mga yan. Tinuring na lang natin kaibigan dahil kaibigan natin si Manong. Oh, siyempre. Kung sino yung kaibigan ni Manong, kaibigan din natin. Tama. Ganoon naman yun eh. Oh, ganun din sa kapitbahay ninyo, mga Cubs ha. Yung kapitbahay nyo, ituring niya na extended family ninyo. Tama.
Totoo yun. Kasi Kasi, habang buhay na yun eh. oo. Di ba mahirap naman, may kaaway kang kapitbahay. Oo, mahirap yun. Mm. Paano ka uuwi? halimbawa, compound kayo. Maraming pinto. Oh. Eh, nasa dulo ka. Lahat yung kaaway mo. Dadaanan mo, no? Oo, daanan mo lahat yun. Oo, mahirap umuwi. Ang hirap talaga, no? O yun yung isa sa mga, kumbaga negative side nun. Kung hindi kayo magkausap ng kapitbahay, mahirap umuwi. Mm. Tama naman yun. Dami maiisip yun pa. Ayun, siguro kami sabay-sabay na namin i-enjoyin to. Mm-hmm. Magbubudel fight kami pagkatapos nito. Kaya hindi namin talaga maraming kain. Well, hindi pa marami yan. Paubos na nga. Paubos na yung kanin natin. Tingnan namin, kung makakasabay pa kami sa kanila, basta sila magbubutel sila dito. Ayun, sila na lang. Mm. Siguro kami busog na. Pero balak ko pa sana eh, dahil napasubo ako dito sa sisig eh. Ako, tol, Mm. bukod sa enjoyable naman talaga kumain ng mga ganitong laman loob. Basta paminsan-minsan lang. Oo. Ang champion sa akin dito, tol, yung sisig. Oo, tol. Oo, tol. Kahit ako, kahit sariling gawa ko yan, hindi po ako nagbubuhat ng upuan na. Kahit sariling gawa ko yan, gusto ko talaga yung mga ganyang sisig. Mm. Uy, ang lakas naman ng nun, crispy nun. Wala, grabe yan. Ito, kuha ka dito. Naubos na nga agad yung sisig. Binenta mo yata eh. Grabe to. Ano to, pista? Sipin mo, kung Pabrik binenta, ka, ah. kung binenta mo yung sisig, edi wala ka pa ring tubo. Wala, literal, wala tubo. Oh, huling subo ko na to. Eh, ito rin. Lagyan lang natin ng konting bala, mga kabs. Para bago tayo mag-outro, eh, sama-sama tayong kumain ng masarap. Mm. Mm. Sarap. Okay na ako, tol. Mm. Huwag na natin gagawin ulit yung walang rule number 2, ha? No, tol, buti na lang. Kalimutan natin. Naalala natin kanina. Ayun, mga kabs, sana, hindi ko sinasabing sana ganito din ang lutuin nyo, ha? Nasa sa inyo yun. Pwede naman sisig lang. Pwede naman sitaw, bulaklak lang. Basta kung ano man yan, huwag lang tayong sasobra. Palagi lang natin enjoyin ang mga pagkain. Kasi masarap kumain, manyaman mangan. Oo. Available nga pala. Ay, available pa rin yan, ha? Aprobado at Internet TV collaboration. Tolson, mabibili to. Sa aprobado, lahat ng online bili yan. Lazada, Shopee, TikTok Shop. Nandun po yan. Yun lang. Available, aprobado, at saka travel for food. Yan. Sana nabigyan namin kayo ng saya at ngiti. Ngayong araw na to, dahil ang ngiti ay nakakahawa, kaya ngiti-ngiti lang tayo katulad ni Mayor. Anong ngiti yun? Ngiting tumbong. Oh, boom. Tumbong! Sige na, taputin ko na bago pa mag-refill yun. Oo nga eh. Baka bumalik yung kapitbahay mo. Binibilisan niya pa kumain eh. Oh. Oo nga eh. Ang laki kasi sumubo. Sige na, ako po si Camsel. At ako mo si Mayor TV! At ito po ang TCTV 2K24 na lagi magsasabi at magpapaalala sa inyo. Na wag yung kakalimutan at lagi niyong tatandaan parang ang rule number 2. Uy! Dito! Pixels to! Hindi. Kala ko yun, yung inumin mo eh. Alright. Bakit ka na sumisilip? Titignan ko kasi kung ubusin mo. Iubusin natin. Hindi ko nakatingin ka eh. Sige na, hindi ko na inubos. Manyaman! Kenny! Bye! Peace out! Fish out! Alright! Alright. Kainan na! Pagre-refill pa yan, oh. Tuntua yung kapitbahay oh. Ako dalawang plato agad siya. Nagkukwentuhan lang tayo dito. Matindi ka. Alam ko na kung sino magtatakim nito. Magpapasalamat lang tayo kasi nilinis niya tong mga to. Ay, sino yan? Ayun, nasa likod ng camera. Ah, si Perry. Si Perry? Ayan! Ay, ayun na talagang best Takpan mo na, best sige friend na. ni Manong yan. Takpan mo na. Ayan po, naglinis na naman loob. 너만의 온기로 안아주겠니